personal kaysa sa kwan. Andiyan na naman siya sa maganda, sa personal. Nang bubula na naman. Kahit anong gawin. Marami akong babayaran ngayon, Tinit. Kahit anong bula mo, wala akong maiabot Yung sa'yo. ang buulan, sinasabi ko. Marami akong gising. Pakita ko. Ang dalan lang naman. Hindi mo naman iniinom. Kahit ikutin mo yung buhok mo na yan. Ganda pa rin ako. Kailan ng personal para ka manika. Grabe naman ang pambubulan. Sa personal para ka manika. Kulang na lang karayom. Ginawa pa ako magkukulap. Manika na ako. Parang manik. Kada ng kulang. Hilo mga bay. Ang Ang dami. sarap mahilag. Ang dami nating entrance. Hindi na tuloy ako nakapaghilo. Hello mga bay, mangain tayo. It's lunch time here in our location. Times check. Time check. Time check. 2 minutes before 4 o'clock in the hapon. So kain tayo. Ito ang ulam namin. Half Kapampangan, half Ilocano. Bunga ng malunggay. With dede ng manok. Diba? Isa. Pero dede naman yung chicken breast. Dede ng manok. Kain tayo bay. Mustamos binamos. Ito ng saog. Ang hugas na ba akong kamay? Oo. Okay. Medyo napganding. Wala nga kalat eh. Anong ganun na sabi mo? Ang sarap. Iano mo yung sabaw sa kanin. Paano kainin? Ganon? Ay, ganyan pala. Ito lang kakainin mo, wag yung pati likod. Wala talagang pag-asa yun. Hala ka lang kumain sa way mo. Hindi ko alam yung... Paano? Dito lang sa taas, kagatin. Yung Ganyan? ngipin mo. Bakit yung dila mo nakagano na yan? Ipasok yung ngipin. Ikakayot mo yung ngipin. Ay, bahala ka dyan. Kainin mo na lang yung way mo, bahala ka lang. Ang sarap. Ang sarap pala nitong bunga ng malunggay, bay. Sa inyo ang kinakain. Sa inyo, ay sa inyo, sa amin, di man kinakain to, hinayaan na mag-brown. Tapos maglaglaga na doon sa lupa, tumubo na siya. Maraming benefit. Dito may bibinta na bunga ng malunggay, di ka mahal, no? Ilang piraso yan? 3 piraso, 1 dinar. 10? 8? Walo lang ata. 8 piraso, 1 kg 500 yun, mahigit. So, magkano yun sa Pinas, mga 300. 300 mahigit, 8 piraso. Ang mahal. At ramban sa Jamia. Ang mahal, samantalang sa Pilipinas, tinatapon lang. Dahil buksan mo uli ang karinderya mo. Ikaw na lang magbukas. Ano bubuksan ko? Wala na yun, bay. Mahabang kwento. Masakit, malala. Huwag mo na lang hanapin. Baka hindi mo kayanin. Si Charlina Manguray Santos. Kain bay, hay bay. Itong ulam namin bay, hap Kapampangan daw, hap Ilocano. Gitang. Ginisang bunga ng malunggay with dede ng manok. Kain tayo. Habang naghintay kami ng aming mga alaga. Mamaya pa sila darating. Kalami anak day. Una, Diyos ko, may hirapan ako magbasa bay. Ayun yung salamin mo. Pag-cute na lang ako dito ba para sinusubukan ko rin na mabasa no kasi hindi pwedeng umasa ako palagi din sa lamin na yan no. Kasi bata pa ako ba 25 tapos hindi pa rin ako nakakakita. Una kaon nas alinti yan. Ano? Huwag kang magsalamin. Pagsalamin ka gan. Ano? Akin na. Tanggalin ko ikon ko. Ano? Umasa? Hindi mo kaya ha. Kala mo.
Very supportive talaga itong mga ate ko dito. Kalami anak day, una kaon ko anak sa Clark. Sa Clark ako nagtrabaho ba Ilocana, masarap sila magluto. Oo nga eh. Ito si Ate May nagluluto itong dito ko. Right side. Tapos kami sa left side. Tagakain na lang. Ay, deserve from Carcas ko. Shout out Lintar. Murag laya naman ang bunga. Laya daw, parang yung brown laya na daw to. Hindi, green pa yan, oh. Luto, syempre. Green pa siya. Naluto siya kaya naging ganyan. Kaya naging parang ano, Binalatan pati kasi. tinanggalan ng balat. Sarap. Hi sis, watching watching you from Japan. Wow. Thank you by Marifi Kabiko. I know, tapos ka na mag-dinner. Kumuha ka ng mapapak mo dyan. Kain tayo. Lakain ko ba tayo? Ha? Bakit lakain? Okay. Okay. Manong gaito eh. Marami pa, ubusin natin. Ang dami na Hindi natin tirahan sa Ate Alma. Mga Naka-live ka. Edbeb Obenza is watching from Lapu-Lapu City. Thank you, Edbeb. Mga unta, hindi, mga unta mirmir. Hindi mo sudan diri bungas kamunggay ba? Di man ni kaunon sa amo ang dapit kay pasagdan naman ni nga mag-brown na siya. Walang namamansin. Pero dito ang mahal-mahal pala niya bay. Dilo mo ito, 8 piraso lang to na malunggay. Kinonvert namin sa Philippine money. Hindi lang ha. 300 plus na siya. Almost 400 pesos. One day na 583. Napakamahal ba kaya kung kailan dyan sa Pilipinas, libre lang, pinabayaan lang siya na mag-brown. Lami ba ya ang bunga basta linghod. Inday, tuando, hindi ko talaga alam to ba kay... Oh, 300. Hindi man ako kumakain ito sa Pilipinas kay pinabayaan lang mga malunggay. Doon ba na mag-brown na lang hanggang sa malaglag na lang siya sa lupa. Wala na kasing benefits nito yung buto niya pag nahilugmay. Ah, basta yun na yun. I-google na lang natin mamaya yung mga benefits nito. Kapag nahilog siya. Marifi Kabiko, shout out Adela Ruezo. Hello Inday, sarap yan dito lang ko sa Pampanga nakatikim. Si Jinelin daw sa Pampanga lang siya nakatikim. Hap na pang paan. Ang sarap ito, ano na yung bunga niya, malaki na ba? No? Buto. Ano na siya? Yung buto niya. Ay, buto pala. Ito pala yung bunga. Nalito na ako, Good evening po, Ma'am Lods. Enjoy your life. Thank you, Rayo Alba. Hapon pa dito sa amin. Alas 4 pa ng hapon. Ay. Thank you, Lynn Pipito. Kumusta dyan sa Biliran? Shout out Kinamot Vlog. Ayan, kinamot sa ko diri bay. O nga, unta bay. Di kamunggay, bunga, sudan ba? Naka. With tutoy ng manok. Nasipiar na ako dyan sa ano. Napinapanood mo ang ingay. Ayaw nga pala. Sorry naman ka. Nag-chismis ka pa sa akin eh. Emily Liagas. Nilalap shout out. Mga on tayo. Ang sarap. Hindi na ako Lunch time. papayat. Lunch time namin. Ito na yung lunch at dinner na. Yes, Rowena. Basister. Hindi lunch at dinner ya. Hindi na kami magdi-dinner ba? Ito na yung lunch. So dinner namin. Pero depende mamaya kung Kape. siya to hindi ko from Lapu-Lapu. Ejini busy. May kalab siya dyan sa Lapu-Lapu City, Cebu. Maayong gabi ba? Maayong gabi ninyo din ha. Hapon pa din sa mo Michelle. Lami na dire ragani ko nakakaon sa Quezon City sa Zamboanga del Norte, wala may mag-utan ana maugani. O di ba? Ano daw? Maugani mer. Wala, hindi ito pinapansin daw. Sarap. Ang sarap pala, mahal-mahal. Tapos ang daming magagandang benefits bunga ng malunggay. Ano natin? Tingnan natin yung ugat ng malunggay, baka may benefits din, pati yung puno, pati lahat may benefits.
Lena Salomon, Miguel Love shoutout. Thank you for watching there in Bohol. Wow, buo. Harlo Inday. Miracle Tree. Harlo Juliet Timblako. Maringgay, maringgay may. Tumatawag si Kuya. Oo, pampadami daw ng gatas. Gatas. Sa mga nagpapadede. Wala naman akong padididiin. Laban sa anemia. Anemia? Hindi. Oo. Anemia. Pambababa ng presyon at sugar. Anemia, di ba yun yung ano? Anemic. Anemic? O, pampababa daw ng presyon at sugar. Wala bang ano dyan? Pampadagdag ng kayamanan? Pampalakas daw ng resistensya. Okay. Pampalakas ng resistensya. Ano pang mga benefits? Ay bunga sa kamunggay na bay sa pinamungahan si Bubay ibuwad ra na siya din pabukalan o imnon sa para sa high blood. Maganda rin para sa high blood to. Oo, maganda siya sa high blood. Tsaka mataas na mataas na presyon ng dugo at Tsaka saka diabetic, maganda. marami palang benefits. Kumain tayo ng kumain ng mga bunga. Mukha naman nasobrahan natin. Wala na tayong dugo. Dili man kanon sa liti na inday. Hindi nga pero maganda kumain na kayo ha ng mga bunga ng malunggay. Ang mahal-mahal dito ba pero mo 8 piraso lang to ganun kahaba oh. Kulang-kulang 400 pesos sa Pinas. Dito. Happy eating day kap. Thank you by Jocelyn Banyas di Palda. Ikay Cesar, hello. Cesar. Okay. Ang ganda ng pangalan. Gina Marianita. Lastimado. Hi, bye Gina. Ano pangalan? Marianita. Ang ganda ng pangalan. Marianita. Marianita, Manyanita, Tereseta, Aguapita. Nagpalit ng pangalan si Jessica. Naging Ikay na. Asya pala eh. Ay, mga ate, makikikain daw. Halika na. Halika na, may bunga ng malunggay dito. Tirahan ka namin sa Dalma, hindi. Magtatampo na naman yun ba? Matagal pa naman ang tampo. Isang taon. Hi, te. Shout out, kumusta na kadiha? Regards lang, Mino. From Santa Mesa, Aranas Compound. Oy, shout out ninyo din na, Joy. Regards diha sa tanan. Diari na ni Udtumi. Paniudto pa diri sa amo karon alas 4 ang taknas kahaponon. Ni blooming jugag maayo bay. Tumatawag si Jessica. Siyempre. Kailangan laging blooming. Kailangan alagaan ang sarili kay walang ibang mag-alaga, hindi sarili lamang. Puhunan natin ang sarili natin sa lahat ng bakbakan. Na-try ko na yan dati sa Dubai. By Inday. Masarap ba? Mga kasama mo, mga Ilocana. Niya. Dito lang ako nakakain. Ano pa yung first time na nakain ko na Pakbit. Yung pakbit na buo ang ampalaya. may Pinakbit ano na pa. buong, Ang pinakbit lahat. na puro ang palaya. Puro ampalaya tapos may buto pa talaga sa loob. Baby pa. Baby kasi yung buong ampalaya. Wild, Parang kang kumakain ng itlog na damwala. Bakit buo? Ano na kasi yung tawag doon na native na ang palaya? Shout out from Kabangkalan City. From Evelyn Divino Gracia. Shout out by Marilyn Oxteria Pinia. Shout out mula sa Liloan, Cebu. Sarap. O lagi kay Bawle ko si Adriana Box Vlogs ka. Si Kinamot Vlog. Si Simply Me Maria ni Dubai ito ba? Lagi no si Marianita Manday ni si Simply Me Maria in Dubai. Pangalan niya sa vlog? Oo. Simply Me Maria in Dubai. Anak ko rin to siya sa nung kapanahonan pa na nagpapaano ako ng YT. Nagpapamonetize. Nasa Pinas pa daw siya. Dito na ako pinasbay. Kumusta ka naman dyan? Ayaw mo lang bumalik? Marami na siyang salapi. Marami ka nang naipon, pahinga na. Kami nito, mga sakit sa talampakan ang naipon. Balakang. Sakit sa balakang ang naipon namin, mga paso-paso. Wala pang hindi ka makakaipon pag meron kang maraming obligasyon at mga estudyante.
Hello bay, inday, kumusta? Tolentino Lani, okay ra kayo bay? Wapa gihapon, pero upat na kabuk mata. Di na makaklaro ba? Nagpalit na akong ate ng name kasi baliktad daw. Ikay, Ikay. Mabuti naman kaya para hindi naman gumanong ganon yung uso-us pangalan mo, binabalintong mo. Biblikil. Paano basahin yan? Biblisil Indrina. Nabikil-bikil man ako dyan sa pangalan mo ba? Shout out mo dyan sa Tabuelan, Cebu. Ang ganda dyan. Maganda doon? Tourist spots ang Tabuelan, Cebu. Emma Rosal. Shout out, kain tayo. Yan sa Antipolo. Hello kay Dilin Padua. Gusto mo pa ng sabaw? No, thank you. It's time for Agad-agad 1.9 lang. 1.9. 1.9. Ano na ba? Views na. Ang sa may sudan ba? Pinigilan kasi niya. Ito yung sudan namin kasi yung half Ilocano, half Pampangueño. Bunga ng malunggay ba? Ginisa. Nilagyan ng dede ng ano. Lagyan ng dede ng manok niya, no? Breast nga naman. Ay. Ano bang Tagalog ng chicken breast? Pitso. Pitso ba? Oo, pitso ng manok. Ay, pitso. Hindi pa dede naman. Kasi chicken breast. Ba't nga si chicken breast yung English niya? Pitso naman. Okay lang ba? Naghihintay pa ng signal sa amo ko. Pahinga din being a breast cancer. Oh, I'm sorry. Breast cancer survivor siya. Very good. Thank God bless. Tumayo man tuloy yung balahibo ko sa bulbol ko ba Marianita. I'm sorry ba? Kaya, musta man. Survivor na siya, no? Pero mag-ingat ka pa rin, maghiltilibing ka na kasi once na meron kang ganyan, babalik at babalik yung mga ano niya. Ingat. Ingat ka lang sa mga kinakain mo. Mali naman ang gano'n. Mag-ano ka na lang, puro kagulay, magkain ka ng malunggay. Kaya maraming ano to. Mapadahon, mapabunga. Dahon, bunga, puno, ugat. Pwede mo siyang Puno. gawin Yung dahon, pwede niyang gawin tsaa. Yung dahon, siya. yun. Ngayon sa bloat, sa acidic pa na sa bloated. Pwede mo Gulay ka ng bay, tapos huwag ka na masyado sa oil, tsaka sa sugar. Okay. Inday. Taga Zamboanga del Sur, da ikaasa dapit. Paos Torilla Lolita. Taga ko ano, Dumingag, Zamboanga del Sur. Pagadian is our capital city. Region 9. Bay, ganahan kay kunin mo kay Prangka ka mo istorya. Ay, Emma Rosal, hindi man ta liko-liko pa man ta. Great sahog, Prangka ba para matuok. Diretso, ano, daghang liko-liko. Ani tagtabuilan dol, pag nakauwi ka na, mag-beach tayo. Sige, puhon. Puhon, malo yung Ginoo na ay pamiliti. Ang sarap. Bunga ng malunggay. Karon lang lagi naka-FB usab, dugay ko nangita nimo. Nilin, basi gamba. Wala kay ko nagkuan ba, nag-update kay kanang una mo gyud problema ni akong page ni wala na ni ads. But naunsa na ni akong page. Na dugay na kay wala di ka sweldo sa nakatuig ka pin. Na something talaga. Kaya naayos pa bay. Punta kayo sa YouTube ko, Inday Kabkab, search nyo lang. Mag-update na ako doon palagi. Pag nakamood. Na, ito na yung ita eh. Tutulong na. Internet connection daw. 5:30 pa daw darating si Yoyo. Kaya, so kakain sila. After na tsaka si Yusip at saka si Sabay silang apat niyan. Hindi. Ay, bahala sila. Anong ibigay niya sa mga bata?
Mamaya na lang, no? Kaya mo nang problema yun. Mamaya natin, Muna tayo. mamaya natin isipin kaya sumabot. May namin naman sila ay. Ha? May namin. Ay, kalit. Litsi. Hindi cutlets. Yes, Marianita. Parang dito na talaga yung tadhana ko ba kay Lalaki pala. dito na talaga ang tadhana ko ba. Kasi maganda naman ang oportunidad nito ngayon. Much better than doon sa dalawang amo na iniwan ko. Hi Inday, miss you. Ni Samot og kagwapa. Asa ka nag-abroad Inday? Maria Luna, Ilardo, Lahay. Di ako sa Kuwait. Kain tayo prisi. Yes, Nilin, naghihapon. Naghihapon, akong ID, sulat akong ID. 11914238. Saka yung isa 55101. Ang sa bato nalimot ko sa usabay. Naka-party live dito ba sa usa. Maripi Kabiko, hapon dito. Alas 4:20 ng hapon. Naka 20 minutes na pala tayo. Hello, Bay Inday. Kumusta naman ka? Long time no see ba? Bay Annabel, okay ra in taon kayo. Naghilom-hilom lang panalag siya ba kay? Kuan, usahay. Maghilom-hilom na lang taan ni kay og atong ibuyagyag ang tanang mga kasakit ug kalipay sa kalibutan, wala man gihapon makatabang bay. Imo gyapon kaugalingon pa uli. Hindi na ko para sa una nga tabian kaayo, tanan na lang iyagyag sa kawanangan. Karon na ay mga paghitabo nga suluhon na lang ba kay mature naman ta. Daghan naman tag mga kaagis kinabuhi nga atuan na lang suluhon ang uban mga kasakit ug kalipay. Oo nga, nakita ko yung mga video mo nung bago kang balik dyan. Ang ganda yung mga niluto mo with all presentation. Yeah. Kaso lang nakakapagod sobra. Ako 1 year nawala akong apps. Hindi mo na mawala. I-install at balik. Nya i-scan ram na imong naong, ma-open na imong diretso. Basta imo atong naong. Ma-repeat 10:30 sa Japan. So 10:30, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mao ba? Advance ka sa mga 6 hours? Bye, have a nice day. Thank you, Maradi de los Reyes. Basala, hello. Uhaw ang paborito kong bungang makunggay. Babes, naba unsa daw? Sobrang sarap niyan sa lutong dininding. Sarap Ang yun. Pero masarap dininding. sa dinding. Binagoongan. Anong dininding? Dinding mo May siya ganun bagoong. sa kaldero, Hindi, ganyan? parang Dinding. pakbit. Kala ko May didingding mo kamote siya. yun eh. May tumatera. Ma'am, walay sagbot-sagbot, ma'am. Di nga kusmukbang nimo sa mga dahon. Hindi man to bagay ba to may sagbot? Kukuha ko ng sagbot. Tingnan ko kung bagay siya. Maayo kay nakakuha ka og amo nga buutan, Inday. Happy for you. Thank you by Prissy R. Taylor. Dito ba hindi kagaya dun sa iniwan ko na amo na pag nag-day off kami, di ba? Kaya baliktarin ang buong bahay tapos madali. Kailangan alas 10 makaalis na, tapos before 5 o'clock makabalik na. Takbuhan man doon, tapos ang layo pa ng lakarin mo, pumunta sa bus stop, kahit may dalawang driver sila, hindi ka may hatid. Ilang beses lang di off doon. Wala kang maubos na lang yung time mo doon sa pag-upo sa pagkain, ba hindi ka na makalakad-lakad, kaya niisip mo yung oras. Pag uwi, trabaho ka pa. Dito hatid sundo kami by libre. Tapos pag uwi, wala na. May kangkang ka na lang. Bukas na ulit ang duty. Maayo kay ikaw kag-amo. Yeah, thank you. Thank you, bye, Prissy. Hi, bye. Pa-shout out, bye, Kabkab from Dubai. Uy,
Duy Kajoy, shout out nimo. Yung kuha na kong dahon ba kung suwayan no. Kung bagay bas sa ano sa Georgia. Bukas na ako ng mga kamay. Lumayas na. Saan siya pumunta? Subukan ko ba kung bagay siya ba? Ito, ang dami hugas na to. Kapi na, kapi. What are you doing, Ate Net? Watching. Bay, ana, nagilab siya to, gagubot mo na kung buko naghirnit, magukuba akong gitangtang gamay no kay. Para, unsay pangan atong ginamukbang ni mong naay mga dahon-dahon dol. Di o, jer. Ayos. Dahil pa shout out from Canada, si Nens Biscayno RM. Nagilab shout out ng sa Canada. Ang tagal mo na akong follower. Sis, thank you, bay. Marifio, nakalagay nga sa iyo 2 years. Tapos, ito naman si Emma Rosal, 3. Ay, nakalagay. 3 years. Ay, maayo kay buutan ng mga amo inday. Oo. Si Duy Kajoy, 5 years na siya. Wow. Duy Kajoy. Ikaw ni? Ang founder sa Inday Kabkab. 5 years na ka, oh. Dugay ko nagasunod sa vlogs mo, Inday. Mo lagi Emma Rosal. Naay 3 sa kuan sa imuhang kilid, sa imuhang ngalan. Parang gusto ko. Di siya bagay. Di siya bagay dito sa Lalo ulam. siyang papait. Lalong papait ba? Ay, kumusta naman ka? Asa naman ka na? Kas Dubai, gihapon ron? Mula na-feel gina ko ba nga ikaw na? Duy Kajoy. Si Duy Kajoy ba siya yung founder ng pangalan na Inday Kabkab. Naalala ko sabi niya kasi driver siya ba sa Dubai. Palagi siya nakikinig sa gibutang ko niya sa iyang bulsa ba. May naminaw gradyo. Ipangalanan ko yung Inday Kabkab. Kaloy sa Ginoo Duy Kajoy buhi gyapon ng Inday Kabkab. Siya yung founder ba. Dubai gyapon karon. Lahi na sa ni imong account bay. O lahi na ni kay nawala naman tong sa una di ba katong si Charlie pa kong admin. Nawala naman tong nga page ambot na unsay balita ato. Wala koy kuan. Wala koy ebidensya na unsa to. Muna nga di ko makasulti. Pero daghag mga kuan. Mga unsa ni? Sa tawag ana daghag mga unsa ni? Mga hula-hula ba. Di man ta mo tuwa ng mga hula-hula kay kung unsa may nahitabo ato nga page di man ako'y magdala ato. Dili man to nako konsensya to sa nagbuhat ug unsa to niya dugay na siya tan-aw ni mo bay mo lagi maradi. Thank you. Kuan bay Manuela si Ate May nagluto. Paano mo daw niluto? Yung, Kasi luto nila to sa ano nila. yung manok lang, prinito ko muna yung manok. Tapos, pagkaprito ng manok, nilagay yung kamatis. Kamatis. Oh, tapos, depende sa kanila kung bagoong. Sasangkon siya lang muna niyo yung... Hindi mo nilagyan to ngayon ng ano, bagong alamang. Wala tayong bagong lang. Wala. Patis yan. Patis. Hanggang maluto na yan. Pakulo ng kuhaan. Ganun lang. Simple lang. Yummy. Yung lasa Kunting ng- oil lang no. Basta maprito yung manok para hindi magdikit. Ang lami kay bay. Unsay sudan nimo bay? Kati di lagi ubongas ka munggay ba? Yung kape natin kapatid, lagyan mo ng tubig. Mamaya na. Nang. Ay bantog ra okay bay, amping dia kanunay bay. Padayon lang jud ta atong pagkabkab.
Ano daw? Mao lagi. Padayon. Amping daw, amping. Ingat ka daw palagi. Tapos tuloy-tuloy lang daw sa buhay. Ganun. Oo naman. No choice. Kailangan, habang buhay pa, tuloy-tuloy pa rin humihinga. Yeah. Huwag naman dahil kung ka lang magpapahinga. Yung pangaba. Unat ng paa mo. Pahinga ng tuluyan. Tuluhin na yun. Wala kayong problema dalawa. nun. Kita ko na lang. Di bale, okay lang yan. Eh, naka-ready naman na yung kabaong. Paglilibingan. Bumili na kami ba? Iiyak na lang sila eh. Iiyak na lang sila. Lupo ay dulog yung takadamba kay makalingaw kay ka. Pinky promise, thank you. Idol, napanood ko ang vlog mo sa YouTube. Unang dating mo sa bago mong amo. Ano yun, ikaw lang isa. Yes, mag-isa ako sa kwarto ko by Layla. Solo ko ang aking kwarto. Ay, yung I am the queen of my room. Ano ba? Sige, mag-ano ako, mag room tour ako again ha. Para kasi yung room tour ko before, wala pang laman. Ngayon, budiga na. Ngayon, budiga na. Marami ng mga, ano ba, mga napulot-pulot ba. Ang sa Sudandol. Hindi siya bagay, babe. Lalong papait yung ano eh. Hindi bagay yung dahon na sa ulam. Hindi man matigil ang sudan. Ito, ilagay ko lang sa lamin ko itong ulam ko para di na magtanong eh. Nakailang ano na. Bunga na malunggay ba? Sinahugan Kati. Sinahugan lang. Nawagan ng dede na manok. Maayong gabi, ma'am, Pluto Vlog. Maayong gabi ninyo diya hapon pa diri sa among lugar. Alas 4:20 pa diri. Hello, Inday, good evening. Good evening ninyo din ha. Amo diri hapon pa tapiti pang hayaga sa gawas. Berhinda Pihano, hello. Hi. Manuela Irauda Katipay. Dugay na kong follower ni Muday katong nag-meet mo ni Ate Charing sa Davao. Oy, thank you so much, Manuela. Wala na, namiya naman sa titsa. Nag-una naman siya bahulay sa dayon. Good evening, hindi ka shout out from Pampanga. Si Emily Ocampo, nakasa, di mo ka, Ay, pabengi. Pampanga, di ba? Pampanga ito, di ba? Putahi. Kadlak kasi kami. Pampanga, oh. Pampanga, Ilocano, Kadlak. Kapampangan. Kapampangan pala. Ang Pampanga, Kapampangan ng salita. Mm-mm. Kasi supposed to be ang Tarlac naman eh. Oo. Kalahati, Pampangan, kalahati. Okay. Taga Tarlac tong mga kasama ko ba? Kapitbahay nila si ano? Sino yon? Ninoy Si Ninoy Aquino. Kanilang presidente na mayapa na daw. Pero wala mang pinakitang ano, katawan. Patay na. Totoo Living ba? talaga, living talaga. Sino? Wala Sino yan. president- Sa presidente simbahan, hindi niyo? pa pinasyal pa nila sa simbahan. Ano ka? Patay na yun. Totoo bang patay na? Maraming din naniniwala kasi wala namang bangkay na pinakita. Meron. Pinunta nga sa simbahan ng Katedral. na katedral. Tarlac Tarlac Katedral. Katedral. Pinakamalaki na doon. Pumunta yung mga... Mukha niya talaga? Oo nga, patay na siya. Kinawa ba lang? Maniwala ka sa mga chismosang hindi nagpapanti. O kinis at tuya, bulang mo. Sana all God. Good bliss. Si Laila. Maayong hapon diha, ma'am. Inday, dating followers watching from Japan. Taga Davao City. Wow, si Mercy, 5 years na to siya nanonood sa akin. Oh, thank you so much. Hagod sa Kapampangan ang tawag dyan. Hagod. Hagod itong malunggay, hagod. Hagod. Ah, kaya pala hinahagod-hagod. Oh. Sa amin, up and down. Oh, down mo niyan. Up. Up, down, up and down. Tapos sa daw naman. Oh, di ba up and down? Hinahagod. Kaya pa hagod. Hindi na kayo nag-uusap ni Madam Wakwak. Same na lang ako. Gina Lastimado. Hindi nag-uusap. Hindi. Anong ibig sabihin? Sino siya hindi wakwak? Okay naman kami Madam Wakwak. Kaso hindi lang kami nag-communicate each other. Because we have our own life. Hanapin ko ngayon. I'm curious. May hagod din pala dyan. Saan? Oo, meron ba, Bilma? Ang mahal-mahal nga ito, 8 piraso.
kinonvert namin sa Philippine money, kulang-kulang siyang 300 pesos. Tama ba? 400. 300, kulang-kulang 300. Patay na talaga si Ninoy. Sabi ni Nilibig sa Marami. libingan ng mga bayani. Kaninong ano yun? Pag ang presidente ba mamatay sa libingan ng bayani? Ayan, halos doon sila. Tsaka mga opisyal. Lagiday na miss gyud nako si Ate Charing enjoy kay mo at Bohol with Madam Wakwak Anjuli. Uy, wala mo ko nakakuyog anang Bohol nila. Wala ko nakakuyog anak Manuela. Nagkamali ka. Hindi nila ako sinama nung time na yun. Parang yun na yung time na yun na ginank na nila ako. It's because Alam na dat. ganun talaga. Mahirap lang tayo eh. Pagtapos na ang lahat, wala ka nang kailangan sa'yo, itatapon ka na. Hello, hindi watching from Jeddah. Saan nagsautab? Bakit minsan ka lang nag-live? Minsan lang kayo. Tinatamad siya kasi wala siyang sahod. Tamad ako lang sahod eh. Yung Gcash, may na lang kasibi para mag-live na lang ako palagi. Diri sa ato bay pa ngayon lang sa silingan. Mo lagi, di man nilutuon dito sa amo ah. Patagda na mga laya, mga taktak diya sa yuta. Hindi siya bagay, masarap sana yung dami ko pa naman kinuha. Kambing-kambing na lang ako dito. Di daw man niya may sigaw sa buong mundo kung sino ang mahal niya. Ay, isigaw ah. Isigaw sa buong mundo. Ano, meron pala akong gusto ano. Naalala ko sabi ng buong mundo na yan. Naalala ko yan. Wala, nasa search button talaga ba? I-assist mo nga yung search button mo, tapos send mo sa akin. Bakit? Wala lang, gusto ko. Ay, eh. Huwag mo lagyan ng boses. Dahil asa ka sa Kuwait, dito sa Miss Bay. Ang pait niya. Hindi siya bagay. Actually, hindi naman bagay. Lumalandi. Ah? Hindi mo trabaho na protektahan ng asawa o girlfriend. Dahil asa ka sa Kuwait, asa naman kakatunday, Ros. Di ako diri sa Kuwait, Ros. Mauba, wala dahil ka itong makuyog. Wala. Ay. Sarap naman. Ding tagoy, di ako sa kuan. Magkaroon sana tayo ng ganito na siya bago Love House PH. Oo. Kwando Ikaw. tapos bahay doon. Ikaw kaya mo yan, doon sa bahay Alin? sa harap. Ang ganda, no? Alin? Grocery sa baba, tapos bahay sa taas. Na. Kulay blue naman na yung serum mo. Mauba, wala dahil. Idol, sa YouTube kasi nag-live ka, nanood ako. Iba, ayaw lumabas ang comment. Baka naka-off yung comment ko ba eh. Minsan kasi yung automatic na ino-off ni YT yung comment. Hindi ko alam kung bakit. Hindi, gabiin ang kaayo, time to sleep. Okay, Ima Rosal, good night sa'yo. Tulog ka na. Ay, dito sa amin, maaga pa. Alas 4 pa dito sa amin. Serum-serum na eh. Patomer-tomer ka pa eh. May lip gloss pa. Mabuang man. Bye, Esther. Sid Nandref, shout out sa'yo. Ay, di akong magtanong sa'yo, how's your day, baby? Ay, gabi. Mga hayos na mga... Anda. Ay! Tinte na yan. May naglalay. Mga unta dahil. Dinis Wico, Nordberg, mga unta Ay, ba? sorry naman. Eh, bakit pakikailangan nyo kasi panonood
Go. Maingay. Grabe, Bakit hindi ka nagdala? Lodi talaga. Mag-headset ka naman. Oo, Headset. hirap kasi. Mag-headset. Wala na, mahina. Ito na, tenang ko, nakadikit ko. Marites talaga. Nagla-live ka kasi nakikinig ka doon sa pinanonood niya eh. Mamaya ka sa akin. Shout out dia by baby. Birthday na ko karon. Uy, happy birthday by Janice Wiko Happy Nordberg. birthday! Nanonood siya from Sweden. Wow! Happy sweet. birthday daw kay Janice Wiko. Happy birthday. Janice ba ang pagbasa Mabuhay doon? ka hanggang gusto mo. Long live. Happy birthday ba? Kung hindi ako kumain, kantahan kita. Kumakain pa ako eh. Meron akong special birthday song. Ganahan kay kumutanaw sa imong live nagkaon Jerjer kay pangitaon man na Cebu. Dito ko nakapait sa Park Mall. Oh, nabitaw sa Park Mall by Manuela. Napod sa Pacific Mall. Robinson usahay na pero mahal sa Robinson. Sa Park Mall ang barato. 45 pesos tong putos. Gamay kay sulod. Basta mosayo ka sa Park Mall, makapalit ka pero hapon-hapon na ka wa na. Hurot na kay namay nagbuhat gud diag pizza nga butangan nila Jerjer. Pizza ba ang butangan nila gunani nga dahon. Ay, dikit na yan. Iba na yung itsura ni Tony Fowler ni Mike. Di ba nagparito ko niya po? Hello po idol, musta na ka? Okay lang Edeliza. Sa Miliano Abiera. Masaya pa rin ang buhay. Anong oras na? Diyos ko, yung isda ko kaya. Nanigas na. Thank you daw ninyong tanan. May mga Tagalog man itong mga kasama ko by Jenes. Idol, bakit umalis ka na doon sa last mong amo? Akala ko, ay, nandiyan may tao na. Ay, okay. Ayan mo. Sino kaya? I'll check. Meron. Sino eh? Pamagat mo. I can. Yung mga dati kong kasama doon, wala na sila doon ba? Okay naman doon. Kaso nagbago sila ba nung nakatapos na lahat yung mga anak. Nagbago yung mga ugali nila, hindi mo na maintindihan. Tsaka bumalik lang ako doon ba kay sa kagipitan ba and no choice. It's because mahirap na talaga mag-apply sa ganitong sitwasyon. Sino? Sayo. Sino mo dyan? Yan. Nandyan na si Ate Alma. Yan, yung mga alaga niya nasa labas pa. Nagbabiking sila. Susumbong kita niyan. Sino? Siya. Pinababalik ako, Layla. Di na niya kami maiwan. Pinababalik ako doon ng amo ko. Nung bago ako umalis, siguro kalahating oras kami nagyakapan ni Mama. Iyakan kami. Si nanay, hindi siya nagbago. Yung mga anak tsaka si tatay. Marami din ako natutunan doon. Ganun talaga ang life. People come and go. Nasaan na yun? Nahanap ko yung kanta. Napakaganda. Pinapabalik pa ako, sabi nga ni Mama. Kahit 60 years old na daw ako, balik daw ako. Basta may dala lang daw laging notebook kaya makalimutin daw ba? Ang dami mo yatang dala. Hi, Ate Alma. How are you? May baong kang dala? Anong dala mo? Papalundre? Duma. Pamimigay? Kanino naman pamigay? Sa mga driver? Sa mga, kila ano? Doon sa mga kwan nila. Bigay kay Gulam. Hindi, doon sa Shaab yan. Oo. Bukas sa ang mama. Matagal rin. Kasi di na kaya pa? Mali, bago di, dapat kita.
Naka 8 years din siguro ako doon ba, maripil. Kasi 2014 ako doon hanggang 2024. Ilang years ako? Saan? 2014 to 2024. 10 years. 10 No? years. 14, tsaka 24. Di Pero ba may, 10? may pahinga kasi yun. May May pahingang mga ano. Kumain ka na, Talma. So mga 8 years lang siguro ganun. Malunggay. Kanta man ang Janine Verdin Bay. Ano? Ganda na. I can't let go. Paano yan? I can't let go. Paano may? Sige nga, ikaw mo. Nag-CPR ako. Lalong walang ano. Ay, oo, lalong walang manood. Lalong. Ito talaga pagka nagla-live ako. Yan ngayon yung team song. Every day, every night. Maano siya. Ako ang kumakanta. Ang di maganda yung may music. May naririnig mo. Ate Alma, kain na tayo. Di magbagaan ata. Siyempre, yung paborito Dabag-baganat natin. na live na. Every Monday. Bunga ng malunggay, lutong kapampengin, kapampanggen, and Kapangpangan. Ilocanien. Mayla, mamang ito ko ata. Tuig na ba ka diha, madam? Jackie, wala pa. Sa this coming October 8, 2026. Isang taon na ako dito. Mag-celebrate tayo. Mamimigay ako ng tig sa 10 pisong Gcash. Oh. Hi! It's been a long time I didn't see you. Why is it? Yeah. I gave this one. Who gave you this one? Baba? Wow. Sangat-sangat. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, Ay, mashallah. Mashallah. 100k di gift. When will be your birthday? You will 31. You will put that one in your, you will deposit that one in your bank account. You said thank you. Ay, yung apo namin, malapit na birthday, may gift siya sa lola niya, 100 KD. It's equivalent of almost 20,000 in the Philippines. Sana all, di ba? Binigyan siya na lola sa tuhod. Eh, yung tunay na lola, wala pa. Suspension. Wow. Sol, you're so rich na, Sol. I have big pocket here, Sol. Did you say thank you? Sol, I have a big pocket also here, Sol. Oh, maybe you can put one by 10. Yeah, where did you go yesterday? Saan? Go ahead, yun Ah. Ano, saan siya mag-celebrate ng birthday ni Ate Alma? Saan siya mag-birthday? Saan sila Yesterday is Sunday. Sa bahay nila? Sunday. Araw may tiya. Pero sinasabi niya magta-travel siya. Oo, to travel. Best na, and your baba is here. Where are you going to celebrate your birthday? Oh, tingnan mo yan pa rin sinasabi niya. Turkey Are you talaga. sure? You have tickets already? Magbakasyon kayo? Birthday lang siya sa Turkey. Baka iba ka dalawang araw. Hindi kayo kasama? Mag-hotel sila malalaki. Okay. Masaya ka ba dyan? Maripi ka, Biko. Masaya. Minsan malungkot. Ganun lang talaga ang buhay ng tao. Kailan ka naging malungkot? Ay, Lagi ka masaya eh. hindi daw ako malungkot. Binuking naman nila ako. Hindi nyo kasi nakikita palagi ang mukha ko. Hindi naman laging masaya. Baka mapagkamalan naman tayong baliw dyan. Idol, ilan nga po kayo dyan ng mga kadama? Well, 4 kami. Isang taga-Maniho, 2 hardinero, 3 engineero. Tapos, meron kaming isang
maintenance ng swimming pool. Bali 10 kami. Empleyado dito sa loob ng bahay. Pero sa company ko naman, marami naman ako empleyado dito. So, Idol, pakisabi naman happy birthday to my anak Emil Gabe De Luna. Gabe ba or Gave? Si De Luna. TY, have a great day to you, Inday Musta. Happy birthday sa anak ni Emil. Emil yung anak niya. O, Emil din yung pangalan niya eh. Emil Ay, Estiller De Luna Jr. Ah. So, yung anak mo, the first. Junior. Hindi, junior yung tatay eh. Junior, so, Oh, the first na. First. The third. The third na. Paano naging the third, di ba? Senior, junior, tapos the first. Ay, ano ba yun? Babae, lalaki? Sandali. Babae ba siya o lalaki? Yan. Ay, ang amo namin, dadalawa lang po, Laila. Nanay, tatay. Nanay at tatay only, and our alaga will, Nawala na tuloy yung pinapa. mag-visit lang sila every Monday. Mag-family day sila dito sa bahay. Tapos yung isang alaga namin, hindi malaman kung ano. Pero hindi na araw-araw. Ano yan, Emil? Babae, lalaki, junior, the first day nga to sa mayaging agalo ni mo, daghan siya mo dito. Kuan, kanang sa original na amo, duha lang ni kami ni Sarah, tapos yung anak niya, si Kuya, may isa. So, bali 3 kami, isa lang kwarto. Pero ibang amo ng isa. Amo niya yung anak ng amo namin. Saan na yung nagpabati? Babae. Babae ba yan si Emil Gave De Luna? So, ano siya? Diba may senior, tapos junior. Yung kapangalan, the first. Tapos pag mag-asawa na yung the first mo, magiging the second na yon. Tapos pag mag-asawa ulit yung the second mo, naging the third. Iisa ang pangalan. From New York, si Emil Estiller De Luna Jr. Mega love shout out sa anak mo. Happy birthday. Ingat palagi, Inday, dyan. God bless. Ano nga yung anak mo? Lalaki? Thank you, Emil. Ingat din kayo dyan sa New York. Wow. New York, Canada, Japan. New York. Taga saan kayo mga nanonood? May New York, may Canada, may Japan, Philippines, sobrang dami. Thank you so Pampanga, much. Cebu, May Pampanga, Cebu, Bohol. may Zamboanga del Sur, Bohol, Davao. Kape na kayo? Hindi pa, ayan, magkakape na. Ano yung tasa mo dyan? Tapos may tasa din doon. Ti Alma, I use kain it tayo. for water. Anong ulam niyo, Ti Alma? Oh, we have kape. Ay, Ano na naman itong sinisend mo sa akin, ma'am? kanta. Yung? I can't let you go. I can't let go. Mamaya pakinggan I can't let go. I can't. Mag-end ka, makaparinig ko sa'yo. You're part of me. Yan. Don't you know? Oh, watching pa. Meron pala yung Norway. May isa pa kanina. Norway. May Norway. Meron din. Sweden. May Sweden. Meron ding Kuwait sa Sura. Surat. Sura. Dito kami siya, Michelin. Marso 2, may kalabsat at mo sa Sura. May ka? May day off ka? Kita tayo. Merong Macau. Thank you so much. Daily Lazo. Shout out mo sa Norway. Sa Macau. Si Jess. Nandito na naman tong pangalan na mabusngi naman tayo dito ba. Tumaba ka naman, Inday. Diyos ko nandyan naman. Hindi mo lang natin. Akala mo lang yun, mataba ako, pero pumayat na talaga ako. Sama naman yan. Ang payat-payat mo eh. Pag ganitong hapon na ba na pagod na ako sa trabaho ko, marami na akong nagawa mula umaga, maganda dapat ang comment. Yung hindi kong Hindi talaga siya maganda sa kwan, sa camera. Maganda siya sa personal. O, tingnan mo. Para siyang manika. Makinis ang mukha. Makinis ang Makinis, maputi. Alalala. Watching from Naawan, Misamis Oriental Idol. Si Marso Dos. Pagkapas mo na nga. Dapat pag ganito mga OFW na mga pagod na mga
masisipag at matatapang. Maganda ang mga comment nyo, hindi yung ang taba-taba mo na, ano nangyari sa mga mukha, ganun ba, i-inspire nyo naman kami na gumanda naman yung pakiramdam namin. Dami yung naman. Halala. Si Sol Sol. Shoutout, I been watching from China. Tinood na Lionel Mobilia. This is Inday watching diri sa Dahir. Ami Gaga, hello. Thank you so much. Nag-biting siya? It's 50. Temperature. Magmotor siya? Manigro na naman siya ba? Hindi ba, init masyado. Init masyado. True, maganda naman talaga si Inday. Maganda. 4 na ang mata. Hindi ko na makita masyado yung comment niyo ba, pero I try my best. Ang talaga pag magsalamin ka tapos tanggalin mo, blurred talaga pero kakabasa pa naman ng slow connection. May slow connection. Your coffee. Drink it. What was that? Bitin naman yan. Walang makawakas yan. Hindi ko rin Nakabakasyon ako 2028 pohon. Makabakasyon. Jaw. Asa na mo niyo ha, Jaw? 2028 sad ko mo ulit pohon, Jaw. Kita ta, Jaw. Naami day off, day. Masudos, sa may mong day off. Kay amo adre, alternate among day off. Last Friday, day off na ko. Pero wala akong gawas. Natuog ra ko. Pwede ra mo ko matuog. Pahuway kay naman sa gawas kong kwarto. Yan. Karong incoming Friday, this coming Friday, sila naman ang magdi-day off. Alternate kami kasi kailangan may maiwan sa bahay. Baka nakawin yung carpet ba? Musta? Musta na imong mga anak, Inday? Okay ra kayo akong mga anak ito. Kada adlaw update. Good night, sis. Take care always. Good night, bye, Maripi. Tulog ka na. Ang kinis ng mukha mo, idol. Thank you, Lynn. Kasi nung unang rigla ko ba, nilamusan ako ng lola ko ba ng yung tipan ko ba na may dugo. Nilamos niya dito kami ko. Tapos pinahakbang-hakbang pa niya ako dun sa hagdan kay may Ang hagdanan init mo naman pa. ang ginawang kape ni Mayna. Tingnan mo, pinagtitimpla ka na nga lang ng kape, kaya reklamo ka pa. Ay lang. Ay, nambula na talaga kayo. Thank you, ba, Emily? Ang gulo. Sabi niyo ba sa Init pinto? ka sa gawas, day. Napatay na. Puro daliri. Sino? Si Sulaiman? Kasi gusto niya lumabas. Sabi ko mainit pa. Kumain ka strawberry doon. Kubar pa. Bakit sana kung di kubar? Pag cellphone. Sarap matulog. Pwede bang matulog na lang? Huwag kang maguga. Putok mo. Ang init sa labas. 50 ngayon. Tingnan mo nga. Ilang degree Saan? sa labas. O init bitaw. Perting init sa gawas. Nung last na lumabas ako by Marso 2, sa ano ako pumunta sa Avenue. Nakatatlong pabalik-balik ako. Hindi ka man pumapasok. Punta sa dulo, balik na naman dito, balik na naman, alinti na. Tapos tambay sa bandang gitna doon sa kainan ba. Sabi niyo malamig, may free wifi pa. Happy kayo si Inday nagkaon. Mabasa ko naman kaso ano siya, malabo. Kung nababasa ko pa naman, mas malinaw talaga itong pag nakasalamin ka na.
Alma, anong ulam nyo? Manok na. Manok. Sus, palagi na lang manok. Diyos ko Lord. Wala bang ibang ano? Ako na lang manok. Di bali, protein. Tingnan ko na yung isda ko ba eh. Pero may na yun sa dulong-dulo. Patayin ko na yun. Oh. Wala akong kaumay naman tong manok na to. Konti na, hindi mo tangkan mo na, itabi mo na. Ano yun? Konti na lang kainin mo na protein yan. Bigay ko ng kay Mingming. Wala kayong tirang manok? Para kay Mingming? Wala. Bakit may manok ka? Ito oh. Nakita ko na yung isang anak niya kanina nung nag-ano ako ng gas. Ah, nandito yun. Sino Yan, doon yung isa. puti? Hinabol ng nanay, tinago doon oh. Ginitian ko yung nanay. Tinago niya dyan oh, sa ilalim ng ano yan, duyan-duyan na yan. Mga pasaway. Ang bilis ng tumakbo, malalaki na. Oo. Babae, lalaki. Di ko Walang alam. lalaki. Hindi mo maano. Pasaway yung dalawa eh. Ayaw lumapit. Silipin nga natin mamaya. Ito bigay sa pusa. Durugin natin. Oo, Marso 2. Sinaot pa unta. Di rin na po mapagtapos ang aking mga anak. Nag-uumpisa pa lang sa kolehiyo. Ang aking firstborn. Tapos yung pangalawa, gagraduate ng senior high. This year. Ay, ngayong March pala. 2027. Tapos 2028, gagraduate din yung bunso senior high. Sabay-sabay na sila sa college. Aray ko. Diyos ko Lord, tulungan mo ako. Nagpuyo sa Tuami nagpuyo sa bungtod sa Cebu. Tuol sa Siraw. Mao. Mao ba jaw? Sa Siraw Garden. Nindot ra ba kay diha? Okay, let's go. Ako sa itong tanawon akong gi-oven yung isda bay. Isda mo butahe kada Lunes bay ba? Kati-kati. Busy lahat ng tao ngayon. Sorry. Kaya relaxing time. Mamaya pagkakain na sila, takbuhan na naman kami bay. Kami na sa fast food. Yun si Ate Alma. Say hi, Ate Alma. Hello. May dalawa siyang alaga. Napakagwapo at napakaganda. Apo namin, apo. May alaga din kami dito. Hi, Saki. How are you, Boods? What you want? What do you want? I don't have anything for you. You want to outside? It's not time yet. Ihi ka? You want to pee? No? Okay. Di ako kusina diri bay. Diri ko magluto na sa luyot. Sa luyot tagtaron lutuon para na ako bay akong i-hot cook. Tapos ilagay sa freezer.
And this is my oven. Yung isda ko, wala na. Sinugba na talaga siya. Oh. Luto na. Tanggalin ko na yan. Diyos ko, nasunog. Napatay ako dito. Okay. Okay pa naman. Malambot pa. Inihaw talaga siya. Diyos ko, Lord. Ang aking isda na inihaw ay inihaw talaga. Wait pa rin. Wait again, Lord. Bakit? Natanggalan mo ng lasa? Eh, ano ko nga, ibigay ko Ningning. Bigay ko kay Mingming. Andun no, naghintay na. Nasa pintuan ko. Andun yung Mingming namin, bay. Kay, yung alaga ko na pusa, bay. Kaya hinampun. Hi, Sam. Pinangalanan ko siyang Sam. Kay Sampid man siya ba? Sampid ang pangalan namin. Gutom na yo? Okay, wait. I'm coming. I'm coming. Nakaupo siya. Naghintay. Oh. Yeah. Bay, bye-bye na sa inyo, bay, ha? Kay mag-asikaso na ko sa akong giluto, bay. Mag-prepare na kami. May kakain na sila ng lunch. Mga 5 o'clock or 5:30. Mga 5:30 pa siguro, kaya wala pa yung mga alaga namin. Papakainin ko rin yung Ningning. Thank you so much. Bye!